Paano magbaba ng big bike? Napaka basic sa kanila. Yan. Alright. Yung magkapatid nagkita. Yo, pareho silang dalawa. Oh no. You know, dalawa silang Duke. Eh sir, 200 din sir. Ayun oh. Oh no. Pareho ng tropa ko, buddy ko. A few moments later. You know. Surprise! Surprise! Oh no! Ayan na guys. Teka! Oh. You know? What? Yan yung tumatakbo ng 400 yata, 300. Naka ano pa talaga, no? Naka-crate eh. Magkaganyan ka lang, marami ka ng babae. Pogi? Million siguro nila. Ewan kay sir. Yun o. Ganda eh. Meanwhile. So yun guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Motorcycle City. So meron tayo ngayon makakausap si ma'am. Hi, I'm Georgette, Motorcycle City Cainta, sales consultant. Okay. Pwede nyo ako i-reach if ever na may mga mirrors kayo sa motor. Ma'am, meron bagong unboxing dito. Ano po yung tawag dito sa motor na to ma'am? Ito si Kawasaki ZH2. Year model niya is 2021 na. Then the price is 1.8. Okay. Compare natin sa dating price is 890. Ito kasi year model niya is 2021 na. Kaya mas mataas yung presyo. Then parang special edition or carbon na din kasi yung motor. Kaya mataas. Saan galing ito ma'am? Yung gantong motor? Kawasaki from Japan, sir. Unboxing natin siya kanina kasi galing pa siya sa Japan. So saan ipapadala to ma'am? Papadala natin sa Iloilo. If ever na malapit kayo sa Iloilo, gusto nyo makita yung actual na ZH2, pwede nyo i-visit. Kung gusto nyo makita ng actual to, punta na lang kayo sa Iloilo. Kung marami kayong tanong, tanongin nyo na lang si Ma'am Georgette. Yes, tama pa ma'am? Yun. Tapos meron din silang page ma'am. Ano yung page nyo ma'am? page namin is Motorcycle City and Motorcycle City Cainta po. So yun guys, i-like na lang natin sila at saka i-follow. Tapos doon na rin tayo magtanong ng maraming kung ano ng mga big bike. Meron din sila mga small bike, mga scooter, lahat nandito na.